Buksan natin ang ating mga Bible sa Ephesians chapter 2. gay nga na sinabi ng 2 Timothy chapter 4 verse 2, ipangaral mo ang salita ng Diyos sa kapanahunan at di kapanahunan, magsaway, magtuwid at mangaral ng buong kababaan. Kita natin na ang salita ng Diyos dapat ipinapangaral, hindi lamang binubulay, hindi lamang binabasa, kundi ipinapangaral sa lahat ng pagkakataon ng pagtitipon ng mga tao ng Diyos. Whether prayer meeting, whatever it is, dapat mayroong pangangaral sapagkat sa pangangaral, doon po lumalabas ang, at dumarating ang pananampalataya at sa mga mananampalataya, napapatibay ang ating pananampalataya. Kaya ngayong gabi, magsimula tayo sa salita ng Panginoon, Ephesians chapter 2, verse 19, Ganito ang pagkakasabi. Kaya nga, hindi na kayo mga dayuhan at banyaga, kundi kayo'y mga kapwa mamamayan na mga banal at mga kaanib ng sambahiyan ng Diyos. Tayo manalangin. Opo, Panginoon, salamat sa gabing ito na muli kami tutunghay ng aming mga sarili sa salamin ng buhay, walang iba kundi ang iyong pong salita. Pagpalain po niyo ito at nawa, panatilihin at itatak ninyo sa aming pong mga puso. Ito ang dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. At uh, dito po sa ating pong teksto, nais ko pong ibabahagi ang pasasalamat dahil kay Jesus. Pasasalamat dahil kay Jesus. Nap napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Pero paano ba nagpapasalamat ang mga tao sa daigdig na ito? Nagpapasalamat sila dahil sila'y naligtas sa mga karamdaman, naligtas sa mga panganib sa araw-araw o sila'y nagpapasalamat dahil sa kasaganaan ng buhay na kanilang tinamasa. Ngunit bilang mga Kristiyano, mga kapatid, dapat higit pa tayo sa ganitong uri ng pagpapasalamat sa ating Panginoon. Naku, ating titignan ang sinabi ng Panginoon sa Luke chapter 10 verse 20 tungkol sa mga alagad. Sila po ay inutusan ng Panginoon na mangaral at magpagaling, magpalayas ng mga demonyo. At nung sila'y bumalik, sila po'y nagpasalamat dahil sila'y galak na galak na nakita nilang sumusunod ang mga demonyo sa kanila. At ang sabi ng Panginoon para nakita niya si Satanas bumagsak mula sa langit patungo sa lupa. Kaya ang sabi ng Panginoon sa verse 20, ganito ang pagkakasabi, Gayon man huwag ninyong ikagalak ito nang Espiritu ay nagpapasakop sa inyo, kundi inyong ikagalak nang na inyong mga pangalan ay nakasulat sa langit. Dapat ang ating basis, ang ating uh, basihan ng ating pagpapasalamat sa lahat ng tinatamasa nating kabutihan sa Diyos ay dapat nakabatay sa ating kalagayan bilang kristyano ang ating pangalan ay nasa langit. Sapagat ko ating pasalamat lamang ay sa material basis, sa emotional, physical, eh, lahat yan nagpapasalamat. Dapat humigit tayo na tayo nagpapasalamat sa mga materials, sa, sa, mga physical na kagalingan dahil ang ating pangalan ay nakasulat sa langit. Mas malalim ang ating pasasalamat kay Jesus. At dito sa verse 19 nating binasa, may mga dahilan na ibinigay dito ang salita ng Panginoon kung da, ba, ba, bakit tayo nagpapasalamat sa ating Panginoon. Ito'y nagbibigay sa atin ng patotoo ayon sa context. Alam naman natin chapter uh, sa Ephesians chapter 1, alam natin na tayo po ay mga hinirang ng Diyos, tayo mga dayuhan sa ka karian ng Diyos. Tayo po ay patungo sa impyerno, wala tayong kaugnayan tungkol sa langit. Pagdating sa chapter 2, pinakita roon na tayo patay sa kasalanan. Hindi tayo kabilang sa bayak Israel na pinili ng Diyos. Bagamat hindi lahat ng nasa Israel ay kabilang sa totoong Israel na naroon sa ang citizenship ay sa langit. At nakita natin sa chapter 2, kung paano tayo tinubos ni Kristo. Kaya ang sabi rito sa ating verse 19, kaya nga. So may mga dahilan na ang ating pasasalamat sa Panginoon ay may dahilan. Na ngayon po, titignan natin ang dapat nating pagpasalamat lahat ng bagay sa buhay natin na ang ating likuran, tayo po yung mga tao ng Diyos. Tayo yung mga iniligtas ni Kristo. Dahil kay Jesus, tayo po ay magpapasalamat. At tignan natin dito ang uh, uh, mga ilang dahilan kung bakit tayo, tayo magpasalamat. Unang-una, magpapasalamat tayo kay Kristo dahil tayo'y hindi na dayuhan sa kariyan ng Diyos. Hindi na dayuhan sa kariyan ng Diyos. Ang sabi nga, kaya nga, hindi na kayo mga dayuhan at banyaga. Tayo po dati, tayo po yung mga dayuhan. Tayo po ay patay sa kasalanan. Tayo mga anak ng kapuotan. Sa verse 3 hanggang 4, pero dahil kay Kristo, tayo po ay napabilang na sa karian ng Diyos. Kaya ang ating pasasalamat may dahilan kay Kristo lamang dahil ngayon hindi na tayo dayuhan. Mga tao sa sa labas, mga tao lang kaunay kay Kristo, nagpapasalamat sila sa Diyos. Pero hanggang labi lang yon, wala silang tamang relasyon. Hindi nila alam na sila'y dayuhan sa karianan ng Diyos. Ngunit tayo, tayo po'y may dahilan na magpasalamat kay Kristo sa lahat ng ating tinatamasa dahil tayo hindi dayuhan ng karianan ng Diyos. Ikalawa, dahil kay Kristo, tayo ay mamamayan ng karianan ng Diyos. Hindi lamang na tayo hindi dayuhan, mamamayan pa, citizen of heaven. Tayo po ay uh, naninirahan sa langit bagamat nandito po tayo sa lupa, pero nandunah ang ating pumamayan sa langit. Kabilang na tayo sa kariyan ng Diyos. Naninirahan na tayo sa kariyan ng Diyos bilang mga anak ng kariyan. Kaya napakasarap pong magpasalamat sa lahat ng bagay. Sa lahat ng bagay na ating tinama, tinatamasa dahil mayroon tayong batayan sa likuran na tayo po ay hindi dayuhan sa karihan ng Diyos, mamamayan sa karihan ng Diyos. At ikatlo, dahil kay Kristo, tayo magpasalamat dahil tayo'y kaanib na sa karihan ng Diyos. Hindi lang tayo basta uh, mamamayan, kundi kaanib. Tingin niyo ang sabi sa ating text. Kaya nga, hindi na kayo mga dayuhan at banyaga, kundi tayo'y mga kapwa mamamayan na mga banal mga banal sa langit, hindi tayo kaiba, nandito po tayo sa lupa, mga banal pa rin tayo. Tayo po ay citizen of heaven at kaanib na mismo ng karya ng Diyos. Kaanib na mismo ng pamilya ng Diyos. Hindi na tayo tulad sa mga tao na hiwalay sa Panginoon. Kaanib na, ibig sabihin, permanente na tayo at kailanman ay hindi na tayo mahihiwalay. Sa pagkat simula nang tanggapin natin si Jesus at sumampalatay sa Kanyang pangalan, binigyan tayo ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya hindi na tayo dayuhan sa karin ng Diyos, kundi mamamayan at lahat mga kaanib ng pamilya ng Diyos. Kaya nga hindi na tayo mahihiwalay. Kung ating babasahin ang Romans 8:38 to 39, ito ang assurance na binigay ng Panginoon ani Pablo sa lahat ng mga Kristiyanong nagdurusa sa mundong ito. Ganito ang sabi. Sapagat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man ni ang buhay, ni ang mga anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, ni ang kataasan, ni ang kalaliman, ni alin pa mang nilalang hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus na Panginoon natin. So, ito, na, ito dapat nating maunuhaan sa tuwing tayo mananalangin. Sa tuwing tayo duma, tumatanggap ng mabubuting bagay, masasamang bagay man, eh hindi wala pong, hindi maapektuhan yung ating katayuan sa kari ng Diyos eh kahit na tayo dumadanas ng kahirapan, karamdaman o naghihingalo tayo, wala pong makapaghiwalay sa atin. Kaya kahit sa kasakitan, maaari tayo magpasalamat dahil kay Jesus na sa atin ng dakilang pagliligtas. Kaya dapat nating pasasalamatan ang Diyos sa ating pananalangin. Higit tayong may dahilan na, na magpasalamat. Yung mga pasalamat ng ating mga kapwa-tao, Masyado mababaw, superficial lang sapagat blessings lang ang kanilang iniisip. Pero hindi natanggap ang spiritual blessings na tayo po'y naging anak ng Diyos dahil kay Kristo. Ito ang batayan ng ating panalangin. At tayo mananalangin ngayon at dapat natin ilagay sa ating puso na nanalangin tayo bilang mga citizen of heaven, kaanib at mamamayan ng karen ng Diyos. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa gabing ito. Muli kami po ay nakapanalamin ng aming pong uh, pagkatao sa inyong pong salita at nakita naming napakaliwanag na kami po ay mayroong dahilan na magpasalamat kay Chris, magpasalamat sa inyo dahil kay Jesus na kami ngayon ay hindi na dayuhan, mamamayan at higit sa lahat kaanib sa pamilya ng karian. Tong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. 嗯。Mm hmm.